Hoy! Tayo na! Andito na si tita! Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Ano ba yan? May sabit na naman. Kaloyal! Feel good morning! Thank God it's Friday! Friday! January 26, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama niyo na Uncle Dago! Kasama rin ang hot na tita, Yummy at 40, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, Girl! Tits, nawalan ka na ba ng underwear? Yes. Nanakawan ka na? Yes. Nahuli mo yung magnanakaw? Yes. Sino? Okay, during nung nag-aaral ako, nagbo-boarding house kasi ako sa loob ng school campus. Ano tawag doon? Dorm. Hindi pala, dorm. Boarding house. Okay. Dormitory, di ba? Sosyal. Campus dormitory. Tapos? Sa seminary. Seminary yan yung nagnakaw? Hindi, ako. Nag-seminary ako eh. Hoy, imposible. Ay, sinasabi ko na, tingnan nyo. Pag kinukwento ko sa inyo, naiinis ako. Hindi kayo naniniwala. So gusto mo pala magmadre? Pastora. Pastora. Okay. Pastora. Ay, oo nga pala. Pastora. Okay. Tapos nawala yung underwear mo. Oo, kasama ko sa room. Babae yung nagnakaw. Oo. Syempre, kasama ko nga sa room eh. Alam nga naman lalaki. Oh. So, sabi ko, wala, parang kulang yung panty ko. Nakita ko sa sampayan nila banda. Oh, Sinuot. Inamin niya. bakit daw? Tapos, pagbalik niya kasi sa drawer ko, na iba yung tupi. Alam ko yung tupi ko eh. Oo. Sabi ko, iba yung tupi. Tapos tinanong, kinonfront ko siya. Kasi may mga nawawala na kaming barya-barya, gamit-gamit. Ay, Tapos sabi ko sa kanya, ginamit mo ba? Opo. magnanakaw. Tapos binigay ko na lang. Sabi ko, sa'yo na yan. Pwede akin na lang. Eh, paano kung eto nga, sa Kawayan City, Isabela, ang sadya lang naman ng residente, kukunin niya lang yung hiniram na kalan. Pagdating nila sa bahay, si walang tao, nagulantang sila, nakita nila yung mga underwear, ang dami. May mga damit pa. Underwear, may panty, may bra. Ninakaw pala nung lalaki. Tapos wala na dun, sumibat na. Oh, ninakaw niya. Ang dami, as in. Nashock sila dahil, kaya pala nawawalan tayo ng mga underwear, bra, panty, damit. Nandito pala. Kinuha pala nung lalaki na kapitbahay nila. Oo, so yun. Very Sinumbong nila bad. sa barangay. Kaso nga, nakasibat na. Yung nasabing lalaki. Eh, naalala ko lang din yung sa amin, Tits, na may nagnakaw din ng panty at bra. Pero front niya lang yun. Ang target na talagang nakawin, yung kalabaw. Buti nga nahuli siya. Sabi niya, tangay na niyang kalabaw ha. Ipapastol niya lang daw. Hindi daw siya nagnanakaw ng Nagdahilan kalabaw. siya. Oo. Naging concern lang siya sa kalabaw. Oo, kasi kawawa daw yung kalabaw, nagugutom. Tapos, Nakakatawa talaga tapos, yung mga nahuhuli. so hindi po, opo, umamin ako, may kinuha ko, pero mga bra at panty, pero hindi po kalabaw. Pero yung totoo, yun talaga, hawak-hawak niya yung lubid eh. Oh, hila-hila na niya yung Nakakatawa kalabaw. talaga yung Mga magnanakaw talaga, Diyos Oo, ko. ang ganda. Diba talaga maawa ko eh. Salamat, concern ka. Pero Oo. sabi nga, Tates, na ang ganyang pagnanakaw ng mga underwear ay classified as it's a fetish, paraphilic disorder. Oh. So sakit siya. Abnormal sexual desires. Yun yung paraphilia na kondisyon. So sakit. Sakit siya na, kunyari, damit, underwear, sapatos, skate stockings, yung buhok, maamoy lang, parang na-arouse na siya, may desire na siya. Fetish. Oo, yung ganun. Kaya mag-ingat tayo Sa mga magnanakaw. sa kalabaw. Oo. Bakit? Mahabang sungay. Ng kalabaw. Ng magnanakaw. Hindi mo talaga ma-identify kasi minsan maganda yung bihis nila eh. Minsan talagang branded yung damit nila. So hindi mo silang pagbibintangan. Na Ng magnanakaw? kalabaw. Kaya pala tinalian sa ilong. Yung kalabaw. Yung magnanakaw. Ay,
nako, bagay lang sa kanya lagyan ng seal. Alam mo yung seal? Yung iniinit yung baka, ay yung bakal. Oh, Tapos, ay, siselyuhan yung kalabaw. Yung magnanakaw. Ay, oo, papasuin. Yung kalabaw. Yung magnanakaw. Ay, nako, dapat ikaw. Sa amin, tinali sa puno ng nyog. Yung kalabaw. Hindi, yung magnanakaw. Tapos ilagyan ng placard, wag po akong tularan. Yung magnanakaw. Yung kalabaw. Ay, kaya pala sabi niya, moo. Uy, maniniwala na sana ako. Sabi nung kalabaw, ang ganda ng sound effects. Isa pa nga. Sabi niya, moo. Ang galing-galing talaga. Sabi ng kalabaw? Sabi na magnanakaw. Diba? Nagsa-sound effects pa siya. At ang style niyan, umatake yan sa gabi. Yung magnanakaw? Yung kalabaw. Pag tulog ka na, papasukin yung bahay nyo. Yung magnanakaw? Ng kalabaw. Why? Grabe naman yan. Ba't kaya kulay gray lang yung balat nila, no? Dark gray. Ng kalabaw? Ng magnanakaw. Meron ding albino, no? Yung parang puti. Nakalabaw? Na magnanakaw. Tisoy kasi siya. Yung magnanakaw. Yung kalabaw. Tsaka favorite nila maglublob sa sobrang putik, no? Ah, yung kalabaw? Yung magnanakaw. Oh, pampalamig daw kasi ng katawan niyan. Sa, Yung putik. sa kalabaw. Sa magnanakaw. Ah. Nagmading. Sosyal. Wow, yung kalabaw? Yung magnanakaw. Ay, Nagmading. nako. Magkano bang ano? Ano ba tawag doon sa pinipicturean? Mugshot na pag nahuli sila? Ah, yung magnanakaw? Yung kalabaw? Nagmamugshot Pero gusto kong humigop ng sabaw. ng kalabaw? Ng magnanakaw. Paano ma-identify ko kung babae o lalaki? Yung kalabaw? Yung magnanakaw. Di ba? Hindi nga. Seryoso, paano? Makikita mo naman yung May nila itlog. eh. Oo. May itlog. Yung kalabaw? Yung magnanakaw. Oy, nakasalamat sa inyong pagpaminaw. Musunod na. Tambalang! Nicole Liana. At Christopher. Ah. Christopher. Uncle Bong Villamor, Uncle Roy Oy. Papilis, mga road warriors, mga grab drivers. Salamat sa inyong pagpaminaw. And thank you. Correct. Kita-kits tayo Sunday sa book signing ni Rocky Terra sa Market Market. Alas 3 ng hapon sa Events Place ng Market Market. Correct. Sunday na po yan ha. Lahat ng linisan doon po. Kaya maraming salamat sa inyong pagtutok. Aha. Uncle Dagol. And Tita Tanya. Together with Uncle Boyet. Diba? Salamat. Again, guys. salamat. Tumutok lang po palagi sa mga suki nating nakikinig. Sure. Kasama ang hot na Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle. Uncle Dagon. Dito lang sa stasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!